Senda in Ang tanong kong una, wala bang apelido si M. Poy? Or M, tapos sa apelido mo, Poy? <laughs> <So, laughs> ano, po alam. Ano mo si Jack M? <laughs> Jack M, Poy? Hindi. Meron, po oh. ako apelido. Ano apelido mo? Marquez po. Marquez. Marquez. Yes, yes, po. Okay. Meron, may, may, alam mo yung pamilya Marquez, showbiz yan. Pero uh, hindi mo kaano-ano yung mga Joey Marquez, ganon. Melanie uh, Marquez. Siguro po, ano po, uh, mga mga mag-anak po malayo, ganyan. Oo, oh, oo, oo, Taga saan ba yung mga Marquez? Uh, sa, sa amin po is sa uh, Bicol, tas Bulacan. Bicol at Bulacan. Bulacan, opo, yun po yung nabalitaan ko sa mga ninuno ko. Ayun, okay. So, pero sinadya mo talagang Empoy lang ang pangalan. Ah, uh, Julius po talaga pangalan ko. Oh, Pero yung Empoy po is nakuha ko nung, ano, nung bata po ako uh, inuugoy ako nung, nung uh, pinsang buo ko sa Duyan, si Eric. Ayan yung pinsang ko. Tapos, nalaglag ako. Nung nalaglag ako, tumilapon ako. Iyak ako ng iyak. And nung time pala na one year old ako, oh. palabas pala sa sinihan yung movie ni Ninyo Mulak na Tahana Empoy, Tahana. Kaya pala pinangalan niya ako ng Empoy. Sabi niya, Tahana Empoy, Tahana. Ay, ganda that, naman ng yeah, kwento. Pull, Totoo ba? Ano, yes. nakakilala nagkakilala na ba kayo ni Ninyo Mulak? Nagka-eksena na kami before that. Totoo. No, talaga. na Nakakatuwa naman. So, laki ka sa Bulacan. Bulacan po. O, hirap daw ng buhay noon sa Bulacan. sobra. No. Anong klase? Kwento mo. Ah, siyempre, nung araw po eh, talaga ng mga, mga 90s. Ayan, nangungupahan. 80s, 90s, nangungupahan kami. Mm -mm. Nung, nung, araw. Ayan, kasama ko family ko. Ah, uh, yun, yun. Especially yung lola ko. Doon kami lumaki. Kami magkakapatid. Okay. So pag sinabi mong hirap sa buhay, anong klase 'yon? Iba-ibang klase ng hirap kasi eh. Ano 'yan? Nakakakain na makai tatlong beses sa isang araw. Yes, minsan umaapat pa lima pa nga ano. Okay. Uh -huh. So pag sinabi mong mahirap, anong ibig sabihin? Ah, uh, mahirap kasi al alam mo yung ano, wala kaming sariling ano, bahay. Uh, Nag-nag-ano po kami na nangungupahan kami in the Ilang years yun siguro? 15 years. Okay. Tapos yun, uh, sobrang, yun yung natatandaan ko. Tapos, uh, hanggang sa dumira kami sa matandang bahay sa Calderon Street. Doon may matandang bahay talaga na, yung bahay po ng ninuno ko, ni lola ko, saka lolo ko. Doon kami natira noon. Okay. So pag sinabi mong, mahirap ang buhay noon, Empoy, ano yun? Anong klase yun? Um... Is, dumating siguro po sa point ng life ko before na ano uh, talagang, um, talagang kasi maghiwalay uh, magkahiwalay na ni tatay ko ayun sa lola yung lola ko po ang kasama namin magkakapatid ilang ilan kayo magkakapatid pito po pito po. tapos um, nag naghiwalay. Naghiwalay. po siya. Actually, ang magkakapatid po kami original is apat, tapos tatlo po sa labas. Okay. Tapos nagsama-sama? Apo. Ayan. Hirap din nun, ha? Marami po talaga. Tapos, pa so paano 'yon. Paano yung pagkain, pag-aaral, pasko, paano 'yon? Dumating sa dumating po sa punto na konsensya na po kami ano, uh, uh, naka nakatira, uh, nagkakahiwa-hiwalay na kami. Doon kami nakatira sa isang tita ko, yung isang yung isang kapatid ko doon sa medyuhin ko. Sa kami sa Lola ko. Yung, yung talagang ganun. Tapos magkikita lang kami every Christmas. Ganyan. May uh -huh. mga ganung point po. Okay. So, parang kailangan hiwahiwalay. Ah. Oo, oo, oo. So, sa anong punto sa buhay mo, sinabi mo na, kailangan tumulong na ako dito, kailangan kumita na rin ako, gano'n nung ano, nung time na nagre-request na yung lola ko na mag, ano, nag, ang tawag doon, uh, graduate ka na ng high school, ano, uh, baka mag apply ka na ng trabaho niyan, ganyan. Mabibili mo na ako ng French fries, ng burger, ganyan. So, nag-decide ako, nag-apply ako ng fast food. Pero hindi ko naman po, po pwedeng sabihin dito kung anong fast food po yun. Oh, oh, oh. Isang malaking bubuyog siya. <laughs> tapos, yun po, tapos naging crew ako noon, oh. and then, that, that was a year of something 1999. Na yan. Totoo ba? Yes, so, oh, nag fast food crew ka. Gaano yes, katagal naman 'yon, yung racket nine, mo na 'yon? Nine months. Nag nine, nine, months, months. ako noon, 'yon. Ah. Tapos sobrang masaya kasi lagi kong lagi ako may uwi sa lola ko ng ng french fries tas burger kasi paborito niya 'yon. Totoo, hindi ba dapat sa na lang 'yon? Ibig mo sabihin hindi ka na lang kakain, ibibigay mo na lang sa lola mo? Hindi, uh, sobrang yun po lagi niyang re request monthly talaga gusto niya. French fries, burger, tsaka happy sleep. Ano yung happy sleep? Yung <laughs> eh, sinusuot ko, sinusuot ko matatanda, yung ano, yung parang... Ay, hindi, never ako nag happy sleep, ha? never. Ay, ba, ha happy sleep. Happy pang, sleep. Happy sleep. Pa, parang ganun ba sa ganun yung ano? Type ko yun. Yung happy sleep happy na sleep. yan. Tagal ko nang di narinig yung happy sleep na yan. Ang ah? okay. At, at tanda, di ba? So, okay. Pero, napagpatuloy mo naman yung pag-aaral mo. Yes po. Oo, oo. oo. Nairaos, paano yun? So, student, by night tapos racket by day ano pa paano Yes uh, nung time po na ano uh, sa convenience store naman po ako nag, nag work tapos nung college ako nag nag-aaral ako sa umaga graveyard ako 10 pm pasok ko and then out ako ng uh, 6 p 6 am ang pasok ko sa school is 7 Wow hanggang sa mabato na ako ng eraser ng teacher ko kasi every time na sa time niya ako na pumapasok, talagang tulog akong ganyan. Kasandal pa ako sa klase ko. Eh. Talagang, uh, tapos may, may isang beses lang na, pa pabiro lang naman, wow. tapos kinausap ako sa office. Ba't daw ako laging ano, tulog? tulog Ano daw pag ginagawa ako sa gabi. O, so drama ka na? E, ko na po yung ano. Sabi ko, hindi po ako makakapag-aral kapag ka, hindi po ako nagtrabaho. Oh, yun, Kaya okay. naiintindihan po nila, naunawaan nila. So, nairaos mo naman yun. Ano, hanggang kolehiyo or high school? College po, undergraduate po ako ng mascom. Ah, oh, so umabot ka rin doon. Pero yung mga kapatid mo, napatapos ba o papaano Na, natapos po sila. Nung, ano po, nung nakatulong naman po ako nung naging artista na po ako. Ah, so hinabol mo na lang yun? Hinabol ko po. Totoo, okay. Bago magartista, may iba ka pang ginawang mga karakitan eh. ba? Diba? So, fast food crew, tapos nag lightman ka pa. Lightman po. So nag lightman ka. Lightman po. Sa ano po 'yan? Uh, pagka po meron ako, yung kaibigan ko po si Teban, yung tatay niya kasi meron siyang ano uh, uh, videographer po 'yon. Every time na ano, sinasama po kaming mag uh, light salitan kami gano'n. Kaya nasanay po akong ganyan. Uh, sa debut, sa birthday, sa wedding. Habang nagla-lightman kang ganyan, syempre madadaan ka sa mga, sa catering. Hindi sila nakatingin, may lumpia doon. Kukuha ng lumpia, malutong eh. Oo, oh, syempre. Can't ganun po, ganun. Oh. Sobrang masaya lang talaga. Totoo. Masaya lang. So, para, oh, ilang taong ka naman nag-Lightman? Um, 19? 20. 20 years old. 20 years old ka? 20 years old ako. 19. 19 okay, nagtagal ka doon? Ano lang, one year. Ah, one, uh, one, one year, one year lang. lang. Hmm. Okay, so parang nagkaroon ka na ng, um, doon ka ba nagkaroon ng kamulatan sa showbiz? Or, bata ka pa lang, meron ka ng ambisyon na maging superstar? Mapakagandang tanong, Miss Corina. <laughs> Kasi... malo ko habang nagpapakain ka ng hamburger, parang balang araw, ikaw magpapakain sa akin ng hamburger. Baka nga nanonood yung mga teacher ko ngayon. Oh, eh, yun. Hello eh, sa inyo, mga ma'am. Oh. Kung sakaling nung mga time natin, na hindi po ako pumapasok, at half day ako nung elementary days pa lang, eh, <clears throat> hindi po talaga ako pumapasok. Siguro mga two months yon, Half day lang. Bakit? Pero whole day po kami. No. Mas gusto kong, ano, um, morning pumasok hanggang 12. Tapos yung afternoon, after lunch, hindi na ako papasok. Pupunta na ako sa kapitbahay namin. Uh, mang mangunguha ko ng bayabas, tsaka alatires. Tapos bibili ko ng pompoms. Doon ako sa may TV. After ng, ng noon time show, Uh, uh, may, meron may, may, doon movie na Piling Piling Pelikula. Ay, naaalala ko yun. Piling Piling Pelikula. Lahat ng movie nila, ano, Dolphy, Panchito, Babalu, Chiquito, lahat yan pinapanood. Alam akong pinalagpas talaga. so Totoo. So, comedy talaga yung ano mo. Tuwantuwa po ako. Sobrang tuwantuwa po ako sa kanila. Ayun. So, masasabi mo bang ipinanganak na talagang comedian? Definitely. Wow, definitely. Definitely. De, yeah, ano po, uh, okay. ano eh? siguro dahil dun sa kamulatang ko nung bata po ako. Dun, dun, dun ako. Palagay mo yung hirap nyo sa buhay dati. Sikip-sikipan, pito kayo ha. ba? Diba? Ano yan, sa isang kwarto lang kayo, hindi naman. Nangyari yun. Nangyari yun. Yes. Pa paano kayo matulog nakatayo? Ah, po. Ay, sa... Hindi, <laughs> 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 ano naman, no, nakahiga naman. Nakahiga naman, patong-patong. Uh. Oh, so, dumating yung panahon na Dinadaan mo lang sa comedy yung hirap mo sa buhay? Madalas. Yung mga ganun. Madalas po. So yung yung empoy na nakikita namin ngayon, limbawa, deadpan. Hindi namin malama kasi kung nagbibiru ka o seryoso kasi hindi ka naman ano eh. Iba ka rin eh. No? De seryoso ka mag-joke, ano? Huh? Okay. So hindi ko alam kung totoo yung sinasabi mo o niloloko mo na ako. Hindi naman. Okay. Ino muna tayong tubig. <laughs> sorry, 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 sorry. On, the on the rocks. On the rocks nga eh. Nakita ko ito. Hangin. Hangin. On the rocks. <laughs> on the rocks. Okay. Okay. So ngayon, uh, parang nadadaan mo na lang sa yung mga kapatid mo, kung anong nakikita namin Empoy ngayon, yun din ba ang kilala nilang Empoy? Um, hindi. Ah, hindi. Seryoso ka Seryoso sa tunay. Seryoso po ako sa totoong buhay. Ah. Kaya oh. ano, pag tinapanood nila ako sa TV, hindi mo ganyan sa ano yan. Seryoso ko in the way na gusto ko silang ano, lumaking ma maayos. maayos. Bakit parang ikaw na yung tumayong parang tatay? Uh, kasi po separate po yung nanay at tatay mm -hmm. ko. Pero ano naman po, halftime naman po pinapapasayan nila kami. Hindi naman po sila nagkulang sa amin, pero hindi lang sila magkasundo po. Mm. -hmm. Yun, siguro po nasanay ako na ako yung laging nag guide sa kanila. Ako yung laging nag-ano, nag uh, ano nag pang ilan ka? Ikaw bang panganay? Panganay. Wow. Panganay tapos anim ang sumunod. Ay, nakaka-relate ako ng konti. Okay. Bakit MASCOM ang kinuha mong kurso? MASCOM kasi po, nung high, high school ako talaga namang sobrang gusto ko talaga maging DJ ng uh, radio station talaga. Hindi ko talaga alam kung bakit ganun, pero gusto ko maging DJ. Inglesan yun, ah? Inglesan nga talaga. Nag-practice ka? Nag-practice talaga ako nun. Talagang tinodo ko talaga nun. <laughs> sa, sa, sa dulo Sample ka nga. Ah, nakakahiya ko eh. Palabasin po na natin muna sila na. <laughs> <laughs> ano? Yeah. Sample? Sample lang nag-DJ ka. Here now, is the top 10 of your uh, choo-choo. Oh, ganyan. Ba? Ang gusto ko nun ay uh, yung ano. Um, yan, yeah, sa NU Rock 107 dati. Sa uh, yes. Home of New Rock. Oo, oh, naalala ko yun. Parang ang... Um, Alright, this is NU Rock New 107. The you have any... Alright, this is in your rack, DWNFM 107.5, Megart and Pwasig, the home of your Rock, New 107 parang something ganun yung ano. <laughs> Gustong-gusto ko talaga siya eh. Parang talagang pinractice mo ah. Mm, lagi, lahat Swabe yun. naman, swabe. Okay, mapunta tayo mamaya sa pagkaswabe na 'yan. So, mascom. Um, eh bakit undergrad pati mo tinapos? 'Yan po yung ano, um, nag-ano na ako. Uh, hindi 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 ko na siya natapos kasi ano, Nawala po ako sa convenience store kasi sa likod ng islar pinakakita ko ng multo. Hindi na ako pumasok, hindi na ako nakapag-work po. Teka muna sandali lang. Multo? Ano yung multo? Bakit napasukan tayo ng kababalaghan? hindi e po Kasi ano po, nag-jumuti nag ako ng October 31. Oh. Tapos yung kinabukasan niya, uh, alas dos ko na ng madaling araw nakita yung mul multo. Naka nakaupo siya sa case ng SunMigLight. Paano mo naman alam na multo baka naman sinisingil ka lang sa utang mo? Nag-text sa akin. No. Hindi. totoo po totoo. Kasi ano, graveyard po ako noon. Ano Nak ba? Ang gulo na ng kwento. Hindi. <laughs> graveyard po ako noon eh. Graveyard ako noon. Oh. Tapos yung nagsasalansan ako ng mga ng mga juice, mga alak sa ano ganyan? to convenience, convenience store. store. Okay. And Tapos then. pag pagbukas kong ganyan, salansan ako sabi niya, uh, "Boss, baka pwedeng ano ano ako nang ano uh, kahit hindi malamig apat na piraso pa. Pagpunta ko sa backlot, yun sa may bodega, pag ganyan ko, one, two, tapos three. Tapos yung pang-apat na gano'n, pag ganun ko, eto siya, nakaupo. Naka, naka siya, naka ganun. Naka ganun siya. Naka, Naka apron, lalaki. Tapos yung mukha niya is, hindi mukha, parang usok ng sigarilyo, na nung nakita ko, oh shucks, wait lang. Tapos napamura ako, tapos ganun ako ng ganun. Tapos yung hiyaw ko, talagang diretsyo na ako sa, ano, sa mga manager. Kaila Sir Dave, kaila Sir Chris, yan. Totoo mga, ba yung nangyayari sa pelikula na kapag nakakita ng multo, ha? May stack up, may stack up ka muna ng, ng, ilang ano segundo oo, oo, tapos oh, tsaka, tsaka kahihiyaw pagka gusto mo na. Ayun. At sa pagkakataong to, humiyaw ka talaga. Nahiyaw talaga ako. Tapos inano nila, ginano nila yung ano ko, yung bibig, bibig ko kasi maraming tao. Oh. Tapos sabi nila, uh, Julius, balikan na doon baka sabihin nila uh, may konti ka. Okay. <laughs> So, naniwala naman sila sa sa'yo? Naniwala naman sila sa akin. At, kasi parating uh, nandun yun? Ano? Hindi, hindi, po. Um, nung sumapit po yung 5.30 a.m., kumain na kami. Yung crew, all the crew, at saka lahat po ng staff, at manager, something ganyan. Tapos, uh, wala nang tao noon eh. something uh, nung, nung mga moment na yun, sabi nga ganun nung manager ko, um, Poy, pasensya ka na. Kasi hindi namin sa'yo sinabi kagabi kasi peak season yung ano, yung nangyari sa 'yo na may naka nakita ka. Yung nakita mo doon, kasabay namin yung dati, noong 1996. Doon siya namatay sa office, kaya may kandila. Doon si Vladimir yon sabi ng gano'n. Ah, talaga naka-apron siya. Naka-apron siya. Parang magiging manager na siya. Tapos bigla siyang Oh, ayun, may gano'n pala may ganun yun. Po. So yun ba ang dahilan kung bakit hindi ka na nagtrabaho ulit? Umalis ka na doon. Hindi naman. Umalis na po ako, hindi na ako nagpakita, hindi ko na sinoli uniform, hindi na ako nag ng ATM. Kasi Bakit? hindi natakot na talaga ako, sobrang oh. takot ko talaga, hindi na po. Na. Oh. Yeah. Pakisabi mo nga sa akin kung saan yung convenience store na yan. Okay na, na, na po yan. ako. <laughs> Para kayo ako na yata puntahan yon. Okay, balita ko, pagkatapos nung racket mong yon, hindi ka na nagtrabaho ulit. Hindi na. Bakit? Na, nasama na ako sa mga banda sa banda po. Yung mga kaibigan kong banda, nagro-road naman ako doon. Anong ginagawa mo? Roadie. Uh, nagbubuhat ako ng mga gamit. Tapos yung sasampa sa stage. Minsan, may ako. sa Totoo. Ah, o, oh, masaya yun. Mm, ayan, mga escabeche, yung mga, mga bandang. Ano, dyan. Talaga ba? Pero si Empo, isa sa dinami-dami ng kanyang mga naging racket, okay, kilala talaga siya bilang isang kontesero. Yan, kontesero. Sigo, ah, paano? Nanonood ka ba nun? Ng, ng noon time show at nakita mo, oy parang pwede ako dito, ang ah, makasali nga. Hindi, um, actually, yung ano po, noon time na yan, may bibili na project yung mga kaibigan ko sa Raon, sa may ano po. Tapos, uh, exacto, nandun ako nakatira sa isang kaibigan namin. Natutulog ako. Tapos ginising ako. Sabi, ligo ka na dyan. Sasabay ka namin. Lu iluluwas ka namin. Is isasali ka namin dyan. Eh, no -no nanonood kami noong time na yun. Tapos sabi ko, ba't sasali niyo ako niyan? Parang mga patapun na yung mga buhay niyan. Sabi sa akin, ba't ano ba akala mo sa sarili mo? Sabi sa akin gano'n. <laughs> Natapon na. <laughs> akala ko, ah, uh, oh. joke lang sila. E de ngayon, pagkabili ng mga, kasi automotive sila eh. Ah, uh, pagkabili ng mga, ano, uh, mga, yung, sa may automotive ngayon, mga kailangan nila, dumaan kami ngayon sa ABS. Oh, Pero, okay. hindi kami sa ABS ma napunta, sa GMA. Kasi hindi namin alam ABS. Okay. Yung gwardiya ng GMA, hinatid kami papuntang ABS. Ang Hindi, hindi, hindi. Tinuro lang niya. Oh. Lang. Yan, okay. Para siguro, napanaginipan na niya na one day, magkasasanib puwersa na yung GMA at ABS. Yun. Very helpful siya. Okay, so... Mr. Swabe, yan ang pagkakakilala natin kay Empoy. Ikukwento niya sa atin kung ano ang naging swerte sa buhay niya pagkatapos ang Mr. Swabe. Swabe ka ba talaga sa tunay na buhay? Pwede. Feeling mo? Hmm. Okay yan. Okay. Kasi kalahati eh, nadadaan sa yaba. May mga ganun. So, nanggaling sa hirap, sa bulakan, kung ano-anong racket ang ginawa, nakapanood ng audition sa channel to Mr. Suave, ayun na. In a nutshell, that's your life. Yes. Right? Okay. So, nakita mo yung Mr. Suave, nakumbinsi ka na rin na mag-audition. Yes. So, yung, yung time na yun, ano, ah, uh, ah, uh, yun nga, in ina ko nung In-encourage ako ng mga kaibigan ko mag-audition nung hmm. Mr. Swabe. At tatlong beses ka nag-audition. At tatlong beses ako nag-audition. Unang audition, ah, reject. Pangalawang audition, reject ulit. Nung pangatlo, yun na yung tinodo ko na yung postura, nagtalagang sinuod ko na yung uh, ano, nag-makeup na ako ganyan, tapos natanggap na ako. So, pasok. Ano so, so, yung mga linyahan nun? Ah, kanta. Ah, kanta. Tapos yung mga ah parang nanghahara na kala na audience something ganyan. Isa 'yung kanta mismo nung ni Sir Swabe ng, ng Parokian Edgar. Ah, ayun, yeah. gano'n. So bosses mo talaga dapat, ganoon. Bosses talaga. Okay, with matching ganyan-ganyan, oh, ganyan, yes, di ba? Yeah. Okay. So nakuha ka na sa pangatlong beses. Teka mo na, bakit ayaw mong bitawan? Na-reject ka na isa dalawang beses, subo ka ulit ang pangatlo. Parang Miss Universe, ano? S actually, ako nawala na akong pag-asa. Pero yung kaibigan kong si Atan nga, yun doon ako sa kanya nakatira noon that time kasi stockwa nga ako. Sabi niya, ah, uh, etong 1,000 na to, uh, last money namin to ni Penpen. -Pen. uh, naniniwala ako magcha-champion diyan. Sabi niya gano'n. Tapos luwas ulit kami, yun, yun yung pangatlo. Totoo, last money? Last money niya. Isinugal sa'yo? Oo, oh, uh, pambili pa nga niya ng buhopis yun, hindi niya binili ng buhopis wow, yun. Wow, naman. So hanggang ngayon, magkaibigan pa rin kayo nitong si Tan Yes, oh, si Atana. Atan. Atan, Bakit sa palagay mo, bilib na bilib sa'yo sila, Atan? Ikaw yung komikero talaga sa barkada. Nagulat ako sa'yo. Bakit? Ah, <laughs> uh, uh, Actually, nung palang elementary, oh. high school, kinder, When I was a child, talagang nagpapatawa na talaga ako sa ah, wait, loob ng classroom. Pero ano, um, sobrang proud nilang lahat na uh, magag magagamit ko pala yung yung kalokohan ko sa loob ng ano, is, sa loob ng classroom dito sa aking trabaho ngayon. Yun. Ah, totoo. So, pati mga sila... teacher ko po. Pati mga teacher ko. Proud. Ah, kaya, kaya. Oh, so, believe salaga, talaga sa iyong barkada mo. Kaya ka Push lang ng push, ayun. Okay, so pumunta ka na doon at eto na. So, tawagan na, tawagan na ng champion. May pakiramdam ka na ikaw ang mananalo? Nung time na yun, nung pagpasok nun, kasi natanggap na ako eh. Tapos meron akong naging manager nga doon na sa loob na parang, thesis eh, parang talent coordinator, si Mami Chit Novales, yon. Tapos nanalo ako ng elimination, weekly final, monthly final, tas grand final. Ayun, okay. Tas Tapos hindi ko alam na magdidire-diretso. Okay, ah, okay. So, panalo. So, pagka panalo mo, feeling, ano naman yung natatandaan mo pa yung feeling nung nanalo ka? Sobrang natatandaan ko po kasi uh, flattered talaga ako at uh, wala ako sa ano, parang blanco yung ano ko. Hindi ko alam nangyayari. Kasi nandun yung Randy John sila Bayani, sila Long, sila Kuya Dench Padilla. Maraming, maraming mga artista no na ano, sobrang sabi ko, Pa ba itong nangyayari na to? Hindi ko, hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga. Okay. So, ito na ang naging simula. Pagkatapos noon, nagtuloy-tuloy na yung mga project dire sa... Diretso na siya. Mga guesting na yun. Once Upon a Time, What a Man, sa Okay Fine, Whatever. Yung pa yung mga sitcom nung araw sa ano. Correct, yes. correct, correct. Okay. So, nasa showbiz ka na. Nahirapan ka ba? Nag-adjust ako. Sa, nung una. Kasi nahihiya nahi, nahi pa ako. Hindi ako sanay talaga sa camera. Hindi ako sanay sa mga ganito. Yung mga ilaw na ganyan. Uh, nung nangangapa ako, talagang, sabi ko, nag-pray talaga ako. Sabi ko, sana makaya ko itong binigay mo man sa akin na trabaho. So, teka muna. Sandali. Pag-usapan natin ang bigote. <laughs> Pag-usapan natin ang bigote. Yan, ano, Ayan ba ay uh, shampoo-conditioner din niya? <laughs> Hindi po. Uh, um, bonding din ba yan? Paano? Hindi po ako gumagamit ng conditioner tsaka shampoo-sabon. Ang ginagamit ko dito, yung unang dumaan na pusa, tatlong kulay ang ang sa madaling araw. Yung tatlong kulay ng balahibo, pag dumaan sa'yo, 5.34 a.m., yung ihino na una, iganyan mo. Sobra. Makaa-achieve mo ang rudok ng tagumpay tatlong kulay ng pusa. Yes, Madaling pa. araw, alas 4 hanggang alas 5 imedya, yung unang ihi. Yung unang ihi. Nang unang e, pusa ano o yung pangalawa? Spread mo lang. Ah, spread lang. Tapos pikit ka. That's it. Li parang leave-in conditioner. Yes. Ayun pa. pala. May kasama ng tagumpay at yaman. Yun na yun. yun, Ayun. Ano. Swerte <laughs> kasi yung mga pusa. Correct. Oh, siya mambuhay, biro mo. Yes. Oh. oh. Pero yung length na yan, yung talagang medyo sasaw-saw ng konti sa kape. <laughs> <laughs> medyo... Pa, pag uminom ka, sasaw-saw ng konti sa kape. Yan, ganun talaga yung length niyan. Yes. Medyo untidy nga siyang tignan. Pero okay lang, nakasanayan naman. Nakasanayan talaga. Nakasanayan. So, babe, kasi yan ang look ni Mr. Suave. Yes po. So, ano, feeling mo, never ka na mag-aahit? nag aahit ako dati. Basta nag aahit ako eh. Mukha akong tomboy. <laughs> Kamukha ako si <sa> Eugene Domingo. <laughs> nung may hawig. May hawig ka nga. Pero pag patubo, Doris Bigorni. <laughs> Yung ano. Hi guys, kung nanonood kayo. Uh, alam mo, mamumura ka ni Doris. Pinagsasabi, <laughs> pinagsasabi <laughs> mo niya. Kailangan ni Doris. Di ba ano oh, lang? Oh, correct. Alam mo, hindi siya nagsisinungaling, ha? May, may mga ano, pwede kayong magkakapatid sa totoo no, lang. No, one says, no? Mga ganun. Yeah. So, No, really. Hindi mo na ipapahinga. Hindi mo na ipapahinga yan. Siya yung pinakapagod sa lahat. <laughs> siya, siya. Palagi ko nga. The most hardworking part of your anatomy is your bigote. Yes. Talaga. Uy, andyan ang swerte mo. Andyan ang pera mo. Yun Bakit niya. mo yung aahitin? Totoo naman. Diba? Oh, So, thank you, Lord, sa bigote. Okay. So, may nanlait naman sa'yo. Alam mo, sa lahat ng mga nakakausap naming mga naging baguhan daw sa showbiz, naka, nakaranas talaga sila ng walang naniniwala sa kanila, uh, hindi isnab sila, hindi sila pinapansin ng mga, ng mga A-lister. Nangyari din ba sa'yo? Ma, may mga moment na ganun. Talagang nangyayari, nangyayari. Pero, hindi ako, ano, hindi ako sumuko. Yung mga narinig ko dito sa ganitong, sa ditong tenga, lumabas lang dito eh. Mas nag-focus ako sa, ano, sa may, paniniwala ako na ma ma makakamit ko yung yung tagumpay totoo ba mm. oh so ano ang pinakamasakit na narinig mong panlalait sa'yo? wala wala oh. po sobrang wala po talaga talaga? Wala talaga oh okay parang tanggap ka parang nakaramdam ka ng pagtanggap yes sa industriya yes feeling ko nga ano eh uh, mahilig sila sa animals <laughs> kaya gusto nila ako lahat lagi. Yung mga ano, Hello. yung mga nakakasama kong mga artista talaga. Hindi ko alam, pa, oh, tripan lang nila ako, pero gusto talaga nila akong kasama. Talaga, na. oh nice for you. Ipaglaban ng animal welfare. <laughs> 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 Hindi ba? Ano? Okay, pero ikaw talaga, naging ano ka, sa una, naging dakila kang sidekick. Right? Yes. Bago yung naging lead ka. Opo, totoo naman. Oh, naging dakila ka sa sidekick. Eh, okay lang sa iyo 'yon. Pero ano? Ala na pero pero sige na puntahan mo na dali mo. Huh? Ako nang bahala kay Edo, no, ba? eh, pa. Sige na. Nako. Na. Eh 'yun nga yung binabalik-balikan ko nung mga nakaraan talaga. Kasi oh. nung ano, nagtitingin ako sa mga album ko, mga picture ko, yung mga nagawa ko talaga ng mga teleserye, mga movies. Naging sidekick ako halos ng lahat. Nila Echo, Oo. Si La, ng The Kani, Hunks. okay, kani kanino ka naging sidekicks? isa-isahin natin. Uh, Kay Echo, Kay Echo. Jericho. Uh, Luis. Luis Manzano. Claudine Barreto. Ayan. Claudine. Bong Navarro. Bong Navarro, siyempre. The Hunks, yun The Hunks. The Hunks. Uh, Ayan. Ayan, kay, si Coco. Ayan. Coco Martin. ayun. Okay. So, sa lahat ng yon, bago siyempre yung iyong uh, hit, Hmm. Uh, ano yung pinaka-paborito mong role? Na, sa lahat ng ginawa ko? Oo, oh, dyan sa ano, bago bago yung kita-kita. ba? Diba? parati kang sidekick, kaya yan. ano yung favorite? Yung hindi mo malilimutan na ginanapan mo? Halos naman lahat gusto ko po, Miss, Miss Corina. Kaya lang, siguro, uh, uh, lahat sila eh, uh, ano sila eh, uh, uh, memory sa akin na hindi ko makakalimutan. Pero yung, siguro yung kay, kay Claudine. Claudine? Yes. Bakit? Kasi? Uh, Kasi nung time na yon magka kami, ito yung mukha niya, tapos ito yung mukha ko, tapos nakatitig siya sa akin ng ganyan. Huwag ko daw siya patawanin dahil iiyak daw siya. Eh di naman ako nagpapatawa. Pero natatawa talaga siya. Talaga hagik-gikan talaga sila. Buhay pa si Direk Wende Ramos noon. Tapos nandoon sa oh. booth si Rafael Rosel, si Dito Campo sabi niya. Ang hirap ko daw ka-eksena. Okay. Nang kahit daw seryoso na, nakakatawa daw yung pagmumukha ko, sabi niya. <laughs> hindi ko nga alam eh. Na, Totoo. O, ano naman siya. nangyari doon sa pelikula niyo ni Derek Ramsey? Ah, uh, sitcom namin ni Derek, yan yeah, si D. Uh, eh, masaya yon sa Mac and Cheese. Mac uh, and Cheese? Mac and Cheese. Yeah. Ikaw si Cheese? Si Cheese. Siya si Mac. Kambal kami. Ay, kambal kayo kambal ni Derek kami. Ramsey. Okay. Oh. Pumayag nga ako eh. <laughs> Okay. Ikaw pang nahirapan, ha? Nahirapan ako doon sa so, ano. Pinilit ka pa. Nakakatawa yun. Ang tatay namin si Jun Sabayton. Totoo. Jun Sabayton. Nakaka... Eh, dun pa lang sa... Magkambal kayo ni Derek Ramsey, natatawa na ako, Damn eh. Di ba? Nakakatawa naman. So, noong inalok na sa'yo, yung kita kita, hindi, ka naman, hindi naman sila nahirapan sa'yo na ikaw yung bida. Tapos, ganon yung leading lady mo. Hindi ka hindi ka naman nagpahirap. Oh, hayo ko sa'yo, Mas. Ay! Sabayan! Sorry, sorry. So, pasensya ka na. Sagol. Sorry, sorry, sorry. Actually, hindi ko nga alam na ganun nga yung sitwasyon ng buhay ko noon. Kasi ano eh, um, natandaan ko sa ano, nagkaroon kami ng meeting noon. Eh, sa Piolo, Sir Erickson, si, si Drake Joyce, si Drake Sigrid, si Kuya Lucky. Ayan. Um, si Miss Alessandra pala magiging leading lady ko. Sabi ko, pa, yan ba magiging, hindi ko siya kakilala? Yung ba magiging din lady ko po? Parang parang super billions yan eh. Parang oh. parang ganun. Parang oh. puro puro kontrabida yan si Valentina yan ng Darnad sa may kabila. Parang ganun sabi oh. ko. Ganun. Tapos sabi naman niya, yan pa magiging leading man ko. Eh late eh. Ngayon pala late na itawanan doon. Parang joke namin na oh. eh, hindi ko ma, malubos maisip na magiging close kami. Totoo ba? After nung kita-kita niya. Yes. Bakit sa palagay mo sobrang naging hit ang Kita Kita? Produced by Piolo Pascual, right? Yes. Po. 320 million pesos gross. Wow. Ang laki. Magkano lang yung budget ng pelikula? Hindi ko po. 10 million? <laughs> Parang ganun One lang. Ganun. Talaga, wow. Big hit. Mm. Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin yan. Bakit? Ano, ano sa palagay mo yung winning formula ng kita-kita? Freedom. Para i-expression hey, okay, sarili. Sandali. Tapos ang swerte namin ni Alessandra is Bakit? sa ibang bansa pa. Pwede Tapos kami lang dalawa yung gumagalaw na, na gano'n something. First time kong makagawa ng gano'ng project, kaya oh, okay. sobrang happy ako. Pero, At hindi namin alam great. na uh, kik, um, magiging successful na gano'n. Ang sa amin lang nung time na yon is uh, naglalaro lang kami. Para kami naglalaro lang sa set, something gano'n. Anong hindi alam ng tao tungkol sa kita-kita? yung sa paggawa ng kita-kita. Yung mga linya bang yon marami doon, uwido na ninyo? Kumbaga parang imbento na ninyo, wala sa script. Huwag ka masyadang sa akin. Bakit naman ako didikit? Dito talaga ako nakaupo eh. Sungot naman ito. Kaya tayo magiging close kung ganyan ka. Doon kami binigyan ni uh, Direk Sigrid na ano, uh, ano namin na kung ano yung gusto na namin na pag-usapan doon mostly okay. mga adlib na yon yan ayon ah so talagang ano na lang yung kayo na lang mismo ang gumawa at yes. yun ang naging isa sa mga formula kung bakit yes oo so aside from that yung chemistry niyo ni Alessandra chemistry yung, Oo, oh yung parehen ano hmm. oo oo okay nagka, naka, nagka jibes kami dalawa sa Oo. At nung sinabi nila na, okay, super duper hit, ano naman ang reaksyon ninyo? Ikaw? Hindi. Ako hindi, hindi po ako makapaniwala talaga noon eh. So, nang, ano, tapos nag-try lang ako na manood ng sine, na sinilip ko yung mga tao na ano, sa sinihan, eh palabas na. Parang patapos na, tapos palabas na sila, takbo na ako. Tapos umiiyak sila, umiiyak sila, papalabas sila, umiyak sila. i umiiyak na tumatawa, parang mga ano lang, ganon So nakakatawa naman yung buong movie. Ay, nak nakakatawa, nakakatawa. Pero ano ang paborito mo sa lahat ng eksena mo doon? Yung ano, um, yung tatawid. Actually, ano eh, dahil nagtanong, hindi naman pinakita yung burol, yung burol ni Tonyo. Pwede daw magkaroon ng part 2. Ay eh, sabi ko nga, bumili lang ako sa tindahan mo eh. Oo, hindi ka naman pala namatay, ganun. Oo, pwede naman. Ayun, okay. Yung tawid. Yung tawid. At dahil nga dito sa naging mega success na kita-kita, nagbago din ang life mo. Mm. Diba? Yes Oo. po. Ramdam mo. Taton. yon. yun. Mm. Dahil sa pag ayon, dumating na tayo dun sa hit movie, Nakita Kita. At ito talaga ang nagpabago ng mga buhay na nakaluwag-luwag na tayo ng konti, di ba? So, anong feeling? Magkano bang bonus? Uh, meron naman pong bonus. May, may, may bonus. Meron, bonus. Yes, meron naman bonus. Kami uh, po ni Miss Alessandra. Yeah. And to think, indie movie kung ituring, di ba? Opo. Parang indie movie ang category niya. Mm. So, mega hit at uh, ayun, malaki ang naging uh, ambag sa buhay mo. Ano ang mga naipundar mo pagkatapos ng hit na kita-kita? Um, yun. Nakapag-ano po ako ng business. Way back 90s cafe. Yan. So, may cafe. May cafe. Tapos, yun. Tapos, uh, yun. nakatulong po ako sa mga, uh, mga kapatid ko kung ano man po yung mga pangailangan nila sa mga business nila. Mm -hmm. So may mga nagnegosyo na rin sila. Yes. May nag-aaral pa. A graduate na pula. Ah, graduate na lahat. Wow, parang mm -hmm. graduate ka na rin. Mm -hmm. Ikaw lahat ang nagpa-aral noon. Um, katuwang po, katuwang. So, 'yung mga kapatid mo naman, naiintindihan nila na sa yung galing 'yung talagang pag-asenso ng buhay nilang lahat. Um, sa point po na 'yan na parang thankful po sila doon sa mm -hmm. Pero siguro parang bakas-bakas kaming family. Parang tulong-tulong naman yes, kayo po. since opo. before. Yes. Okay. So medyo hindi na kayo siksikan. Hindi na po. Magkaka -ano na po, layo na po. Sa kanto isa do sa kanto isa <laughs> Kanto ng bahay ah. <laughs> Correct. <laughs> hindi ba? Mm. Sino paayos mo na rin yung bahay ninyo kahit paano, syempre. Opo, opo. Mm -mm. Ngayon. Okay. So ano ang mga nagagawa mo na? nung mga panahon na 'yon na nasabi mo sa sarili mo ay nakakaluwag-luwag na ako at saka mukhang success na ito paano yung mga pagbabago sa buhay mo um may kasi ano eh nung, nung mga time na 'yon na mga wala pa akong sasakyan talaga na ano pensa sasakyan naman talaga ako pero ano po uh, second hand lang pero nung dumating yung kita kita nagkaroon ako ng sponsor ng sasakyan commercial Wow. Yun yung bayad sa akin. Si Maha Salvador kasama ko naman doon. Oo. Oh, oh. Ah, wow. Yun. Okay. Yun, yun yung mga isa sa pinaka-okay, ayos na nangyari. Oo. Oh. Tsaka hmm. ang balita ko talagang yung mga writer pa, producers ang lumalapit sa'yo. At nagpapakita ng mga script ng mga project may mga ganun po na nangyayari talaga. Naku, hindi yan pangkaraniwan na Ginagawa lang yan sa mga A-lister, kung tawagin mga Piolo, yung mga Jericho, yung mga, di ba, mga John Lloyd. Aba, ikasama eh, ka na doon. Sino pa yung mga yun? Hindi <laughs> <laughs> pala kilala. Hindi pala kilala. Ikaw pala ang pinakasikat. <laughs> Ikaw pala ang pinakasikat ka lahat. itsura ko. Ano. Okay. okay. So, mapili ka. O, so, pinapakita na sa'yo lahat yun. Namimili ka din kahit paano o lahat pinatulan mo. Mm, Nagbi-meeting po kami ng management ng cornerstone nila, Sir Erickson. Kung ano po yung babagay sa sa karakter Tsaka yung sa, sa akin po na bilang si employee. Ay, ganon. So, okay. may manager ka na rin. Yes po, may manager. So, naging busy na. Super busy. Opo, sobrang busy po. Oo, okay. So, sa kabisihan mo na yon, hindi mo naman naisip na bumalik sa pag-aaral para matapos mo na yung kurso mo. Yun master. na nga. Uh, bumalik po ako sa school okay. at uh, nagkaroon ng pagkakataon na once a week may pasok ako pero hindi pa rin nagtagumpay yung school at kinuha pa rin ng taping days yung ano. Ay, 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 <laughs> ay, ay, <laughs> yeah. oo. Tapos inabutan ng pandemic and then may mga naiwan pa akong mga ano po, mga schedule. Ganon. Eh, paano na, ang, paano na ang love life? Hindi ba kayo nagkagustuhan ni Alessandra? Di ba sabi nila kapag parating magkasama? Hindi. Hindi po. talagang totally, ano lang kami, magkaibigan talaga okay. ni Alessandra. Friend zone. Okay. bakit hindi ka pa nag After this interview, mag-aasawa na po ako talaga. <laughs> Promise ko po sa inyo yan. Nainis ako sa'yo. Ano ba? Why? Wala kang <laughs> girlfriend? Wala po ngayon. Talaga? Um, Bakit? Uh, siguro dahil, hindi, private life. Medyo nasaktan ako sa dating. Uh, may pero may asawa na siya ngayon. May anak na siya. <laughs> hindi ka pa naka-move on? Naka-move on na rin. Ah, naka-move on naman. Oh. Bili ka lang ng bagong relo, bagong sneakers. Ano ba yung tatak niyong mga... <laughs> <laughs> Para makamove mabilis on. Mabilis makamove ano. on ng Rolex. Oo. Oh. Makakamove on ka ng mabilis-bilis. Titingnan mo lang parang... Move na oh. move, ano? <laughs> <laughs> oh. So, okay. Wala siyang love life. Girls, pumila na kayo. Pero nakakaipon ka na. Ano, ano, ano ang, ano mo, prinsipyo sa paghawak ng pera? Sa ngayon, ano, um, natututo na akong mag-manage. Ang ganda okay. ng tanong mo. <laughs> hey, hindi, okay. hindi, alam ko 'yun eh. Kasi, Kasi ano eh, yung pag galing ka sa hirap tapos biglang may ron kumpere. Yes, so... Bata-bata ka, hindi hindi ka rin makaka-judge eh. Siyempre gusto mong una, ang dami mong tutulungan. Mm, may ganun, may diba? ganun. Diba dami mong tutulungan, 'di ka makahindi. Gusto mo rin bumili ng bagay para sa sarili mo. Mm. Right? So wala kang ipon, ibig sabihin. Meron po, akong, meron naman. Meron naman po akong ngayon Niyon nag-iipon. Nag-iipon na ako ngayon. starting nung ganung taon, ayan. Pero nung unang unang talagang pagsaba ko ng showbiz, talagang todo bile ko kung ano yung... ano. Sayang ano, hindi naabutan ni Lola. Kaya nga, ang bagay niya kayang tumakbo, kaya hindi naabutan. ano <laughs> yung, yung aking ano? Yung, yung ano mo, yung super success mo. Sakita kita. Oo nga eh. Oo. ano may sakit? May sakit siya? 2007, right? 2007. Um, nasa hospital siya noon. Birthday ni Miss Yawi sa Araneta Coliseum. kakanta kami. Magkakasunod kami ni Sir Pane Serrano, si Albert Martinez, si Kuya Bayani, si Aga Mulac, Direk uh, Joey Reyes. Marami mga guests. Tapos ako, uh, next na ako kay, uh, kay, kay... Basta may susunod na ako. Parang ang kanta nun eh, Whenever I call you friend. Parang ganon. Eh, tapos punta sa akin, PA ko. Pag ganyan, gusto ko daw makausap nung no, ano, ni, ni Kuya Eric mo, yung pinsang ko. Pag ganun ko, sabi niya, Uy, isang ka ba? ka ako sa Araneta, may trabaho. Eh wala na si inang. Tapos nung no, pagsabing wala na 'yung lola ko, ako na 'yung kakanta. Oh, yeah. Hindi ko alam kung pa, paano 'yung moment na 'yon na ako na 'yung ano, tapos sobrang ano, suma ano ako nun, uh, na, na ano ko. Hindi ko alam gagawin, pero show must go on, kanta pa rin ako. Pinakita ko pa rin sa ano, 'yung birthday ni Mishawi tapos uh, nung afternoon sa punta na ako sa CR tapos doon ako na na inaiyak na, magulgol na ako nun. wow biro mo right before a performance mo pa nalaman ano so ngayon simula noon ikaw na talaga ang tumayo na tagapastol ng anim mong kapatid yes po right eh ang mga magulang hindi naman biglang Anak, anak, dito ka na sa akin, anak. Hindi ah, naman po. Hindi naman? Yeah, okay. okay. Pero maganda relasyon mo sa nanay at tatay mo? Sa mother ko po at yes. sa tatay ko. Opo, oh ganun. Okay naman po kami. Still uh, connected po. Uh, ah, that's good. At uh, least, hindi ba? Yung lola mo talaga ang nagpalaki sa, kanyo, sa inyo, humubog sa inyo, naging sandalan ninyo. Ano ba ang pinaka... Hindi mo malilimutang mga bilin sa'yo ng lola mo? Um, um, yung pakikipagkapwa tao. Yeah yung lagi niya sinasabi na lagi mag-iingat, don't don't talk to strangers, mga ganyan. Ganon. Marami, marami siyang mga ano. Oh. Okay. Pero sa ngayon, uh, ano ang pananaw mo? Kasi ang layo na ng tinakbo ng karera mo. Hindi lahat siniswerte ng ganyan. Ang mga iba't subok ng subok ng subok, hindi maratnan ng hit di ba? Hindi makaabot doon sa level na yon. So, pero sa isang ganyan, pwede mawala lahat. Hmm. I mean, nakita natin yan ilang beses na dito sa mga makabagong panahon ngayon. Ano ang pakiwari mo ngayon sa industriya ng, ng showbiz sa Pilipinas? Stable, unstable, maayos pa rin siya para sa'yo. Hanggang kailan kakaya kaya? Mananatili. Hmm. Napakagandang tanong sa papa mm, sa papaisip ka talaga. Actually diba? hindi lang hindi lang ako, 'di ba? para sa atin lahat po eh, sa atin. Siguro po ano, uh, para sa akin ano, hangga't uh, naniniwala ka, uh, continuous 'yan. Continuous 'yan sa so every morning na ginawa niya ng, ng God sa atin is uh, is a blessing. Parang uh, yun po yung para sa akin. Parang hanggat uh, huwag kang susuko at uh, lagi kang maniwala na na meron at merong darating. Mm. Yeah. At mula sa buhay na talagang pito sila na halos patong-patong natutulog sa isang kwarto silang magkakapatid, ngayon na, na nakaluwag-luwag na dahil sa kanyang pagtsatsaga. O eto na, dream house na ang pinag-uusapan in Bulacan. Oh So, dream house. ito talaga yung pinagplanuhan. Pag ikaw ba sa buhay mo, nagpaplano ka sa bawat taon or depende sa pasok ng pera? Depende sa pasok. Ng... Ayon, Pero okay. siguro, kailangan ko yun. Yung sinabi mo ngayon. Plano. Plano talaga. Oo, kasi baka kung saan-saan mapunta. Hmm, tama right? na Okay, so at least, itong project mo na ito, na dream house, ay tapos na. Tapos na po nun. Pero ngayon, uh, i-renovate -re ko ulit. Ah, ire renovate na ulit. Okay. So, ano ang ano ba yung ano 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 ba yung imagination mo ng dream house dati? Ah, uh, 97th floor. <laughs> tapos uh, 44 yung CR <laughs> tapos de an Pare, siyempre... Pareho ang mga pangarap natin. Oh, tapos... Ganun din. Oo. Oh, oh. Sa, may mga kastilyo lang yan sa London wala yun dito mismo. yan o tapos pero yung napagawa mo sa bulakan malapit lapit na doon na, malapit na is eh. almost almost mm -hmm. ano pang ipapagawa mo doon yung bintana bintana lang ano ka ba? <laughs> ka. Lalagyan mo lang ng screen eh, eh, siguro yung mga ano mga uh, trellis mga ganyan dagdag ako ng mga ano mga sliding door ah para mas modern. Tapos magalagay ako ng guard Guard. Shampoo. <laughs> May guard shampoo pa ba? Kakatapos ko lang. <laughs> Kanina. Alam mo, pang balakubak yun, ha? Siguro binabalakubak. Meron <laughs> <laughs> Okay. So, okay. So, hindi pa tapos ang lahat kay Empoy. Kung baga, anong feeling mo? Parang nagsisimula ka pa lang. Where are you now in your life? English dapat ang sagot mo. Yes, um almost there in my life with Chelsea outside. Ay, may aso mo kasi nasa And then, ano. Yung aso ko si Chelsea nasa labas. Turning point ng buhay ko siguro. Totoo. Hmm. Hmm. Turning point meaning, parang andun ka na, pero ano? Kailangan ko mag-umpisa ulit na... Ano uh, alam yun, parang hindi ka dapat uh, nakadepende sa... Uh, nakaraan. Nakaraan, yes. Kailangan kayod ka pa rin Yes. Sabi nga nila, kapag naabot mo na yung rurok, yun ang ano, ano mga challenge. Mm. Yung masustain mo siya. Yes. Okay, ano yung dream role? Kasi, okay, sidekick ka na, tapos naging lead, leading man ka na. Ano naman ang... Meron ka bang dream role na maging talagang mabagsik na kontrabida? Baliw? Balak mo bang magdrama? Dream role talaga. Why not, di ba? Andito na lang rin ako, di ba? Dream role. Pwede naman. Oo. Hmm. Gusto, ko, gusto ko rin sumubok ng mga iba pang mga characterization sa uh, industriya industry. Ako, ano man yung pwedeng dumating. Totoo. Yung hmm. so, tipong iyakan, hmm. ganon, kontrabida. Ah, so open ka sa ganyan. Yes. yes. Pero meron kang dalawang project ngayon, right? Sabay. Yung ongoing na uh, sinu-shoot ngayon, yung sa amin ni Miss Kim Molina. Tapos, uh, Anong title nung kay Kim Molina? My Song Babe. My Song Babe. Yeah. Okay. Tapos, ito, mag-showing na sa, ayun, September 6, ito. Um, um, kidnap for Romance with Christine Reyes. Ayun. Yeah. Kidnap for Romance. Yeah. Anong role mo dyan? Um, ano? Maganda, maganda, yung role. maganda yung role. Daya mo, ayaw mo magkwento. <laughs> Inisipin, no? parang ang talino lang. Oo, oo, parang hindi mo matandaan. <laughs> parang hindi mo matandaan kung ano yung ginawa mo. Nagising ka, tapos na, gano'n. Okay, okay panuorin na. nyo na panuorin lang. Panoorin nyo si okay. Godo oh, September 6. September 6. September 6. Tapos yung kay Kim Molina naman. Wala pang exact uh, uh, date kung this year or next year. Or right. Wow, ang ganda naman ng kwento. Diba? Pagka tinitingnan mo yung nakaraan mo, naisip mo ba na darating ang lahat ng ito sa iyo? Hindi. Uh, sobrang ano lang. Na ano ko, parang na, napapanaginipan, tapos pagising sa umaga parang may parang may binubulong siya na merong oh may gagawin kang ganyan, may ganyan ka, meron kang ano. Sunod-sunod di, eh. sunod-sunod mm -hmm. yung blessings na binibigay niya. Sobrang So what's the secret to life? Ano ang sikreto sa tagumpay para sa isang tao? Na nanggaling sa wala, ha? Huwag mo sabihing bigote mo, bumenta na yan. No, no bigote. Ano ang sikreto sa success? Ang siguro, ano, um, <clears throat> yung humbleness ng puso mo. Yan. Yan lang po talaga. Good answer Promise Miss Universe. Congratulations! Congratulations! Talaga, on the rocks. On the rocks. <laughs> <laughs> <Next>. <laughs> okay. Inumin mo ito. Panindigan mo yan. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Ito pala. Uy, di ba maliban niya sa mga pelikulang ginagawa mo? Excuse me, nabalitaan ko, nagkapirmahan na. Meron silang show dito sa Net 25. Oh, oh. yes, opo. Tatuan yeah. naman yan. Yes. At yan ang reunion namin dalawa ni Miss Alessandra De Rossi. Galing! So ano na siya? Weekly? Uh, weekly siya ang papalabas. Uh -oh. Tapos mag-shoot, nag-start na kaming mag-shoot mag ngayon. Ang title niya is uh, My Forever. My forever. My forever. Ah, ayun. Parang rom-com siya. May Forever. Parang ganun. Parang. Ah, okay. Wow, magsisimula na. Pero shooting pa lang? Shooting pa lang. Abangan dito sa Net 25 yan. Magkakasama na tayo dito. Yes, ako naman. Uy, huwag kayong kikilos ng masama at baka tamaan kayo ng pag-ibig. Huwag nang magpahuli sa lahat ng sinihan sa newest romantic comedy of the year, ang Kidnap for Romance, starring yours truly at ang ultimate leading man, ang pinakapogi sa buong mundo, Empoy Marquez. At ang ultimate star, Christine Reyes. Ayan, directed by Victor Villanueva, now showing in all cinemas nationwide. <music>